Tayo po muna pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kahit ang lahat na po ay magsipaghanda, mga minamahal. Amen? At tayo na po ay magsipasok dito po sa loob at upang atin na po, mga minamahal, masimulan ang ating pong pagpupuri, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay.
sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagbalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved preacher, beloved wide, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat muli tayo po mga minamahal ay maluwalhating nakarating sa dakong ito na tayo po ay patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli tayo po mga minamahal ay niloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Na mapadako sa lugar na ito, na maluwalhati upang ating muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Na tayo po mga minamahal ay huwag pong magliban, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay huwag mag-absent. Lagi po tayong dadalo, mga minamahal, amen, upang ating patuloy na pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan na ginawa sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. At sa ating pong pagtipon-tipon, mga minamahal, amen, tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ating luluwalhatiin ang dakilang marilag na pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, merong kapangyarihan, amen. Merong kapangyarihan, mga minamahal, amen. Kapag tayo po'y nagpuri, mga minamahal, lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng mga suliranin, mga pagsubok, tumatalsik sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tulad ng isang puno, mga minamahal, amen, kapag hinampas ng malakas na hangin, nagsisilaglagan yung mga tuyong dahon. Kagaya, mga minamahal, amen, ng puno, mga minamahal, na kapag tayo po, mga minamahal, ay nagpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ahampasin ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga suliranin, amen, mga karamdaman, kaya't magsisilaglagan po yan, tatalsik sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't dapat po maaga po tayo mga minamahal upang tayo po ay makasama pa po, maka-join sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sa langit, laging nagpupuri, walang humpay, walang tigil sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Kaya dito pa lamang sa lupa, tayo na po'y tinuturuan kung paano magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung tayo po ay hindi marunong magpuri, hindi po tayo tatanggapin sa langit po, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay tumayo at tayo muna ay manalangin, mga minamahal, ating itaas, ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, hallelujah, tayo po'y makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos, amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved pastoran, Wildy Estrada Almeida, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, malapay. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, malapay. Saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababantay ang aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, patuloy pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay. Pagpala
pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po ang bawat yugto, malapang Diyos, ng aming pong banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa testimony leader, sa mga papuring awitin, alip po sa iyong pinagpalang mga awit sa araw na ito, malapang Jesus, sa pagbibigay na aming ikasampung bahagi at handog ayon sa iyong salita, malapang Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus. Patuloy mo kaming tulungang makasunod sa iyong banal na kalooban. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga ral sa araw na ito. At sa aming pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Patuloy mo po silang pag-ingatan parating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay kanilang sasakyan. At aming pong isinasamo, malapang Jesus. Kami iyong pagpalain. Umilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, malapang Jesus. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri pong ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Jan Aquino upang tayo po ay pangunahan mga minamahal sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless us sa mga kapatid, beloved Brother Alvin, sa kanyang sa mga panalangin sa ating mga praise. Sa mura sa minamahal tayo, magpatuloy sa gulgawin ng praise. Bago tayo magawitan ng mga masayang awitin praise, tayo mawit muna ng isang malunumanay na awitin sa ating pinakamalos ng praise. Hallelujah. QG. Sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin.
ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga hanggang naman ang buong Diyos dakila sa lahat, dakila sa lahat, dakila sa lahat. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some that storm louder can stop, but if we drown, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder than the stop, whatever we drown. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on you to the very end. The storm louder against whatever we drown. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk. Keep trusting my Lord. Forgive me some that storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend.
like a Calvary, through the very end, the storm clouder and sky, over the heavenly realm. I can skip rusty battle, he would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and gives me, is the one who lives for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was so sincere, I have been sweetened to save my weary soul, and all that how. But Jesus came to me, and by His grace I hold now. It's different, oh, so different now. It's different now.
till save my soul. It's different now. By His blood upon. Satan ended me, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, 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 so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher friendly brings the gospel truth. Ooh, he said you must repent. The downhouse out. Oh, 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 now it's different. Oh, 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 so different now. How it's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan tempted me, oh, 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 but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. Once I was lost and sin, I had a peace feeling to save my very soul. And on high, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Send save my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan tempted me, oh, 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 but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Say to save my soul. It's different now. By some light of home. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now so different. Oh, so different now. How you lead your hand, mine and more, under me. Lead your one, the four hands on the prairie. Lord, you food for the fountain. Raise up to mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lead your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your one, the four hands on the prairie. Lord, you food for the mountain. Raise up to mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for
His hand on me. You danced that clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds. The evils life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lead your hand, mighty Lord, on the rain. Will you walk in the foreheads on the prairie? Lord, you prove what about it. Raise at the mountain. Good Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea you formed the clouds. You give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your just hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your choose hand on. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your good nations from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who's before. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God will be. Oh, holy, holy is your name, Almighty God of me. Your good nations from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who's before. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who's before. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who's before. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Me and now I want you through, but I'm worthy. Just a little spot, heaven close to you. I don't ask you, Lord,
lighten up my burden. I don't mind the cries and pain that I go through. Being down by 1, 2, 3, and I'm worthy. Just lead us by heaven close to you, oh gracious Lord. Giving that on pass me by. Oh, it must be at His word, healed and high. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save the little spot, heaven close to you. At the answer, Lord, I go, I got a quit. Heaven's time goes by, the love in my heart grows. If He's asking to man's Lord, please save me. Who just lead us by heaven close to you, oh gracious Lord. Keep me that on that's me by. Oh, the man's we had His word, healed and high. But if you can, Lord, this what I have you. Ooh, take a little spot, heaven close to you, oh gracious Lord. Give me that on that's nearby. Oh, there must be how this world you can hide. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. I live for the rest Jesus, day after day. I live for the rest Jesus, oh come one day. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for those Jesus, they have heard it. That loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise Thee, that's a lasting. Loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto Thy name. I'll lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Lift my hands up unto Thou. Jesus is the child living, He's everything to me. I will do seek commands me, and will His our Lord. He is the child living, He's everything to me. Jesus is the child living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do seek commands me, and I will hold His elbow. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do seek commands me, and I will is our Lord.
He is the child living. He's everything to me. Jesus, the child believing. He's everything to me. As for me, how behold thy face in righteousness. I will be satisfied with all the great lightnings. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be satisfied with all the great lightnings. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw rin sigapiling na ang nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, hinasang mukha mo'y mapagmasdan. Pag-isip ko, sana ikaw rin sigapiling na ang nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that certain man of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that certain man of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God to her. He's the side of the door of the city, oh, the great King. He's the side of the door, city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over again, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God would earn. He's the side of the door of the city, oh, the great King. He's the side of the door of the sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only do it wonders things, who only do it wonders things. Blessed be His glorious name forever. And let the world reveal who His glory. Amen. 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 And amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be
Lord God, I gotta be scared. Only you it wonders this. Only you it wonders that. Land blessed be His glory stain forever. And let the world be filled with His glory. Amen. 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 Hey, hey. He heard to my words, oh Lord. Consider the meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, wherever to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. You, Lord, in the morning, will I direct my prayer and to Thee and will lumang. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan ko'y darakila, wala na sa iyong maihahambing. Hawit ko iyong binggit. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisingla, habang sa iyo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kalakasan ko, kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupurihin. Pangalan ko'y darakilain, walang hahambing. Awit ko iyong binggit. Ang langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisingla, habang sa iyo'y sumasaw. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, habang sa iyo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan ko'y darakilain, wala na sa iyong maihahambing. Hawit ko iyong binggit. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila, habang sa iyo'y sumasam. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila, habang sa iyo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan ko'y darakilain, wala na sa iyong maihahambing. Awit ko iyong binggit.
Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ka, puso kong ito'y tumisinlang. Habang sa'yo'y sumasang na tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos na pinigabang, papupurihin ka, haawinan ka kung may duwa. Ang dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay nu'y pagtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Yes, Lord, hallelujah. Haawinan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Amen, hallelujah. Haawinan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay noong magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawinan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon
pagtitiwala ay kanyang nilala upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pilit mo inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalabihan. Ikaw ay sasang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang sabihin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagbuban o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay sasang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Napaka-buni mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam pang pinagmulan, lalo higit ang patutuguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay. Tutulot mo'y masaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog dulang. Dakilang pasasalamat
ang iyang handog. Dapat kang purihin, purihin o Diyos. Walang kasing dating pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyang handog. Dapat kang purihin, purihin o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagdadalang, di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Dapat kang purihin, purihin o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyang handog. Dapat kang purihin, purihin o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapahongan. Doon ay di na luluha, kapahiringan ang luha sa ating mga mata. Ay labit ang mangyari at bagong maging huli. Doon at sa araw yun, sa'yo'y magkabit. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Pasan mo at daroon siya, liwanag ang lahat. Siya'y sisikat magpakailan. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Pasan mo at daroon siya, liwanag ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magagawa ng sana. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa magsama. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema.
Isang magandang inasal sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nataramak sa bunarawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay nataramak sa bunarawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa bunarawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramak sa bunarawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa bunarawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magulan at tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magulan at tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gamitan sa kamang-kamang-kamang-kamang gawa. Sinagakong babalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, oh praise His holy name, oh praise the praise the Lord, oh praise the Lord. Jesus, I see your praise His holy name. Jesus, I see your praise His holy name. Jesus, I see your praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, Bobby Emerson, Bobby Emerson, Bobby Emerson. He's all over me. Oh, Bobby Emerson. Jesus, Bobby Emerson. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that sweet and me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and me to bless His holy name. To bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga lahat. Magsabi ng praise the Lord! Praise God, ito na sa mga mahal. Ating pagpupuri malulang masayang awitin sa ating pinakamahal po si Praise God. Ito idadako na sa ating mga malumanin na awitin, Praise God. Ito idadahlin po ng ating beloved elder, ating beloved Brother Alvin Reyes. Praise God, sa oras habang siya nagandang maminamahal, tayo muna manalangin sa ating para sa mga nahuli maminamahal, sa ating mga kapatid na manarian, na mahabol pa, na naglalakbay pa itong simple gawain. Pero sila pag-ingatan natin mula sa manalangin tayo, hallelujah. Dakil magpala po ng Ama Diyos, mula sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga naunang gawin ng gawain. Narito kami sa mga oras to, hallelujah, sa pag-awitan ng mga malumanay na awitin. Ngunit mga lahat, kami ng habag, kapatawaran sa alam ng mga pagkukulang, pagkakamali. Bawat isa sa amin, patawarin mo kami, linisin mo kayo sa balang harapan. Minsan pa, kung paano kami iningatan, pinaratingin mo lahat sa balagawain. Ganun din po sa aming mga kapatiran na nariyan pa, naglalakbay pa itong si banal na gawain, hallelujah, ingatan po sila sa mga oras po. Nariyan, hallelujah, sa bawat aming awitin, mga malumani awitin, ito'y daluyan na yung matamis sa bala presensya. Ito'y kailangan po namin palapay sa unat pa lang ang mapasarap yung sinasaway. Lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa pagdama ng matamis sa bala presensya sa unat pa lang ang mapasarap yung kasaw. In Jesus' name.
Sa mga oras na minamahal, na mga oras na binibaghanda, ating sa mga kapatid, ating beloved elder, ating brother Alvin Reyes, yung Presbyterian. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamama na Pengsus. Galbis po, beloved brother Jan Aquino. Tayo po magminamal ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamalim. Biyaya niya ay hindi magwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapanan mo, Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamalim. Biyaya niya ay hindi magwawakas at ito'y laging
dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsama, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, Diyos, dakila sa lahat. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank
a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart.
I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I am within me, I give you praise, and all that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down at your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Reading all its page from the beginning.
There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me more and offer it, I give it. If you want to sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. And will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. My trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I love to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Ikaw ang lagi kong kausap. Ikaw ang lagi tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay na kaibigan. Ginto ang puso't kalooban. Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan kang sana'y maawa na. O Kristo, O Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y kulong
Ikaw ang laging tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ginto ang puso't kalooban. Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa na. O Kristo, O Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y kulong-kulong? Tinatawagan ka, sana'y maawa ka. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa ka. O Kristo. Hallelujah. Ikaw ang lagi kong kausap. Ikaw ang laging tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ginto ang puso't kalooban. Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa ka. O Kristo, Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y kulong-kulong? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba,
pa, tinatawagan ka, sana'y maawa na. Kristo, o Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y kulong-kulong? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, o Kristo. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Panginoon, iyong tanggapin ang awit ko mula sa aking damdamin. Ang buhay ko'y inaalay sa'yo. Purihin ka, O Jesucristo. Nais kong purihin ka, hindi dahil
sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko
ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko yung bihig-bihig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay, paghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko yung big-big sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko yung bihig-bihig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, punto'y puno ng iyong pagpapalad. Sa iyong salita nagulaan, o hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos
maging kayamanan. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay nakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Sa kala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyo kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, purihin at sambahin. Ang Diyos ay buhay, papuring ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin at sambahin ang Diyos. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwati ang puso ko'y bumipindig kay Jesus.
Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran. Ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Muka'y ganda ng kanyang pag-ibig. Nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibintig kay Jesus. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. Let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, amen, hallelujah. Glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me, I'm glad you looked down and you chose me. I'm going to work in the vineyard of the Lord, and now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come forward and shout from the mountaintop, proclaim it in the city street, sing it everywhere you go. Tell everybody you'll be, come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodness to what's been singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were worthy. That's the right word, that Jesus is coming again. Come forward and shout it from the mountaintop, hallelujah. Claiming in the city free, singing everywhere you go. Tell everybody you'll meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Hallelujah, proclaiming on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you'll meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon.
sa tulog ng trumpeta, awitan sa taling ng kapatida, sa pagtulog ng tambor, tayo magsaya, ang Diyos ay purihin, purihin. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Hallelujah, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day. Praise the Lord, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa papuring awit para po sa Kanya mula joyful at sulim song. Kaya po pinapapurihan po natin mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo
Para po sa ikalawang yugto po, mga minamahal na mga dakilang tanda, himala pag-ibig na mahal na hindi po nagmamaliw, mga minamahal. Dadako po tayo sa patuto na ginawa na ng ating dakilang Diyos na buhay, na nagpapatuto, mga minamahal, siya noon, ngayon, magpakailanman, hindi siya nagbabago. Siya pa rin ang nag-iingat, magliligtas, nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, lumulutas ng mga problema, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahayan, niyo muna po akong malaya na babati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ganun din po sa kanilang we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din, magandang hapon po sa kanila mga anak, mga manugang apo, sa lahat nila mga mahal sa buhay, mga minamahal. Sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanyang mahal anak, Sister Vine. Ganun din po sa ating mga beloved elders, kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal na kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa mga bisita po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Ganon din po sa ating mga live webcast viewers po natin sa Facebook live streaming, sa YouTube mga followers po natin. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan dito po sa Hebrew 4:2 po, mga minamahal, o 2:4 po, kung di po ako nagkakamali, mga minamahal. 2:4 po, mga minamahal. Sabi po ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa taga-Hebrew, Kabanatang 2, talatang 4, napawan sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalagan at ng saganang kapangyarihan at ng kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. At ating upang ipabatid daw po natin, mga minamahal, sa mga anak ng tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa, makaluwatian ng kamahalan ng kanyang kapangyarihan. Sa awit 45:12 po ang sabi ng mahal. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, itong ating mga patuto, mga minamahal, sa Lucas 10:20, huwag daw natin ikagalak, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay nagpapagaling ng karamdaman mula sa panalangin ng ating beloved Honorable. Mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa ating mga kanyang anak, sa minamahal natin manggagawa. Huwag daw po natin ikagalak, mga minamahal, kung nagsisilayas po, mga minamahal, yung masasamang espiritu, kung nagpapatong po tayo ng kamay sa may karamdaman, sila po'y gumagaling, mga minamahal. Ang ikagalak daw po natin, sabi nga po ng Lucas 10, dito po sa Lucas 10:20, ang ikagalak daw natin, mga minamahal, yung ating pangalan ay nakasulat po sa langit. Yan po, mga minamahal. Kaya mga galak po tayo ng labis sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, upang tayo magsutumibay, mga minamahal, lagi pong alalahanin na laging bago, mga minamahal, itong patutunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung paano po magmula pa noon, mga minamahal, isulat ang Biblia, mga minamahal, hanggang sa bagong tipan, sariwa sa atin yan, mga minamahal. Diyan po tayo kumuha ng pananampalataya. Itong ginawa ng malapan sa pangkasalukuyan sa atin ay bago na po, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, pag-response po, mga minamahal, sa mga patutunan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga viewers po natin, mga minamahal, makinig lang po kayo na mainam, mga minamahal. Para sa inyo po talaga itong mga patutong ito, mga minamahal, sa mga bisita po natin, upang mapatutunayan niyo na mayroon Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal, na nag-iingat, nagliligtas. May Diyos na nagmamahal sa atin sa oras ng kalungkutan. Nariyan po ang kanyang banal na Espiritu, mga aliw. Yung dumarating sa inyo, mga depression po sa inyong buhay, yung kalungkutan, mga minamahal, magpapasalamat kayo, mga minamahal. Nangyari sa buhay niyo yan, mga minamahal. At kayo mismo magsasabi, mga minamahal, kung di dumating sa akin ang lubhang kalungkutan ng aking buhay, hindi ko sana makikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakapalad niyo po ating mga bisita, ating mga viewers po, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, maganda po ang ating mga minamahal na mga kapatid na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Ang una po mga minamahal sa mga patutong ito mga minamahal. Una po magpapatuto po mga minamahal ang ating beloved brother Romy Benitez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez. Sundan po siya ng ating beloved brother Rolin Dumalanta. Ang huling magbabagi po mga minamahal ating beloved sister DC Aquino. Mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romy Benitez po mga minamahal. Praise the Lord po. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat mga minamahal, maging sa ating mga live webcast viewers. Ngunit higit sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos at muli aking mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan sa aking buhay, maging sa pagbabago mga minamahal dahil dati mga minamahal sa aking buhay na talagang mayroong dating pananampalataya, mayroong dating dinadaluhan mga minamahal, ngunit ang gawaing ito na bagamat ako'y niyayaya at ako ay ini-invite, ito ay tinatanggihan ko mga minamahal ang gawaing ito mga minamahal dahil aking maalala mga minamahal noong year 1983 mga minamahal, nakita ko ang gawaing ito at nung time na iyon talagang hindi ko pa nakikilala ang gawaing ito at naalala ko ito ay napanood ko sa TV program mga minamahal na nangangaral ang ating beloved Pastor Willis Rada Almeida at naalala ko yung taon na yun na nakita ko ang krusada na nagkrusada ang Jesus Miracle Crusade International Ministry doon sa dako ng Bagyo mga minamahal year 1983 at nagkaroon ng krusada at ang nangangaral noon ay ang ating ginagalang na Ebanghelista at dinadaanan ko lamang ang gawain ito doon dahil nung time na yon sila ay nagkrusada doon sa dako ng Burnham Park at doon ko nakilala na yung nagkrusada pala noong 1983 ay ang gawain ito na aking binabaliwala dahil talagang hindi ako naniniwala sa ganitong gawain dahil mayroong ibang dinadaluhan, ngunit sa kabutihan, kapamaraanan ng ating dakilang Diyos, nagkaroon ng karamdaman ang aking beloved mother, mga minamahal, na talagang bedridden na ang aking beloved mother, wala nang pag-asa, talagang ini-expect namin na siya ay babawian na ng buhay at aming naalala yung nag-invite sa amin na kami daw ay dadalo dito dahil ang Diyos daw dito ay nagpapagaling ng karamdaman. So wala na kaming nagawa mga minamahal, lahat ng ospital ay aming napuntahan mga espesyalista. So wala na kaming mapupuntahan. So naisipan namin na kami ay pumunta dito at dumalo upang gumaling ang aking beloved mother at yun ang ginawa namin, pinaunlakan namin ang imbitasyon mga minamahal at yun nga dumalo kami ng araw ng midweek mga minamahal at kami ay sama-sama mga dumalo po dito at pagkatapos po ng gawain, kami ay nagpabautismo po sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking beloved mother na nanghihina, hindi na kumakain, bedridden, hindi na kumakain mga minamahal, ay talagang nagkaroon ng kalakasan mga minamahal. Binigyan ng kalakasan ang aking beloved mother at talagang totoo talaga mga minamahal.
na ang Diyos dito ay nagpapagaling sa Amen. unang Praise the Lord. panalangin Praise the Lord. ng ating ginagalang na ebanghelista. Kaya ako nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na bagamat kinuha na ng ating dakilang Diyos ang aking beloved mother, ay talagang kami ay nagpatuloy na dumalo, patuloy na naglingkod dahil totoo talaga ang ating dakilang Diyos, buhay, mga minamahal, Amen. talagang Praise the Lord. nagpapagaling ng karamdaman. Salamat sa ating dakilang Diyos, maging sa karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter na ang karamdaman niya ay asma, mga minamahal, na matagal na panahon na ito'y kanilang karamdaman, ngunit dito lamang pala sa gawaing ito sila gagaling, mga minamahal. Lahat din ng manggagamot, hospital ay pinuntahan namin, ngunit ito ay panandalian lamang yung kanilang kagalingan. Ngunit nung kami ay dumalo po dito, mga minamahal, tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter. Ito po ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang biyaya at pagpapala, sa pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kaya sa mga viewers po natin, mga minamahal, kung meron kayong cancer, diabetes, hepatitis, dinaningan na kayo ng doktor, mga minamahal, pumarito po kayo, mga minamahal, at sa isang araw, mga minamahal, kayo din tatayo dito sa banal na pulpitong ito, at kayo din magpapatuto katulad ng kapatid po natin, mga minamahal, na wala na pong kagalingan yung kanyang mga mahal na magulang, maging yung kanyang mga anak. Ayon sa napakinggan yung patuto, lubos na pinagaling, pinagpala ang ating mahal na kapatid. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating kapatid, ating beloved sister, Philly Ibanez po, mga minamahal, sundan po siya natin beloved brother, Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Well Estrada Almeda, and we will cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved preacher, Bobinier, sa atin po, sa inyo po mga kapatiran, ako po'y bumabati po ng magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na muli maibahagi ko po, mga minamahal, ang ginawang kabutihan sa aming buhay ng ating Amen. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung kami po hindi pa po nakakilala sa mahal na Panginoon, tunay nga na grabe pong paghihirap ng aming buhay, na aming pinagdaanan. At talagang kami po'y magulo po ang aming buhay, sapagkat yung nga po, mga minamahal, ang lagi naming hinahanap, lagi, mga minamahal, yung kung papaano namin mabayaran ang aming mga utang dahil sa dami po nito, mga minamahal. At during those years, mga minamahal, talaga pong wala po kaming kakayahan paano bayaran ito, sapagkat hindi po namin alam, mga minamahal, kung paano, hanggang sa nakilala ko ang aking kasambahay, mga minamahal. 2005, October po yun, at tunay nga na lagi po siyang nagsishare sa akin ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Ngunit hindi ko po pinapansin, mga minamahal. Ang ginagawa ko, lagi akong nagtitinda, mga minamahal. Umaga, tanghali, gabi, iniisip kung paano kumayod, kumita para may maiuwi sa aming tahanan. Sapagkat noong mga panahon na yan, nag-resign po ako, mga minamahal, sa aking trabaho. Ganun din po aking beloved husband ay na-retrench, mga minamahal, at nagkaroon po ng konting kapital, mga minamahal. Ngunit wala pa po 1 year, mga minamahal, na bankrupt po yung aming business, mga minamahal. Hindi po kami, nagtataka po akong lubos, mga minamahal, dahil meron po akong skills at ang iyong abang lingkod ay business course ang aking
profession, mga minamahal. Ganon din po ang aking mahal na asawa. Ngunit bakit lahat po ng aming mga plan, mga minamahal, hindi po nagtagumpay hanggang sa pinagbigyan ko po yung pag-imbita ng aking kasambahay dito sa gawain nito at tunay na dito po nakita ko, mga minamahal, na ang katuruan ng ating iglesia sa pamamagitan ng ating mahal na pastor, Weldy Estrada Almeda, ang sabi po, mga minamahal, tayo magbigay at tayo bibigyan, siksik, liglig at umaapaw. Akin pong pinakinggang mabuti at pinag-aralan, mga minamahal, yung mga salitang yan, hanggang sa ako po'y sumunod, mga minamahal, dahil nga lahat na ng formula na aming ginawa, ako'y accountancy, ngunit bakit bankrupt pa rin yung aming business? Hindi po, yung aming pong strategy, kumbaga, hindi po naging effective. Kaya ang sabi ko, why not subukan ko yung ganito na aking narinig na pinangaral ng ating iglesia. At tunay na ang Diyos ay buhay at totoo. Amen. Praise Hallelujah, the Lord. hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aming Praise the mga Lord. utang, mga minamahal, ang aming pong mga pag-alala, mga minamahal, mga worries kung paano namin maitaguyod or mapag-aral ang aming mga anak, mga minamahal, tunay. At tunay na ang Diyos ay nagpalago po sa amin, mga minamahal, mula sa pagtatago ko po sa lamesa, mga minamahal, di sa dami po ng aming utang, sa pagkakabankrupt sa aking business, at pagtatago sa lamesa dahil nga sa kahihiyan sa mga Bombay na naniningil sa akin, mga minamahal. Pinalago po talaga ang aming negosyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hanggang sa binigyan po kami, pinalawak po ito, nagkaroon po kami ng branches, mga minamahal, at amin pong mga sasakyan na nawala, ang aming sasakyan, mga minamahal, na nabenta na, mga minamahal, pinalitan po ng brand new car ng ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Praise Panginoong so much. Jesus. There is Jesus. Ganun po talaga magpalang ating Diyos, mga Amen. minamahal, Praise the Lord. sapagkat Thank you so much, Lord. siya'y luwalhatiin at dakilain lamang po natin dahil ang ating mga sarili, mga minamahal, kung akala natin tayo'y napakatalino na, mga minamahal, ang kapamaraan ng Diyos ay hindi kapamaraan ng tao, mga minamahal. Dahil ako po, mga minamahal, hindi ko rin po akalain kung paano po namin narating at talagang ang Diyos lamang ang aming sandigan at nagagabay sa amin. Amen. Dahil Praise po, the mga minamahal, last 2 years ago, last year, mga minamahal, talaga pong grabe pong nag-prayer din po ako, nagpa-prayer request din po ako na nais ko rin pong magkaroon ng truck, mga minamahal, ng truck, at tunay nga na lagi kaming nagre-rent lamang, mga minamahal. At medyo may kamahalan po yung bawat rent namin, mga minamahal. Bawat isang event namin na nagbabudget po kami ng 8 to 10,000. Talagang kung 6 or 10, 100,000 na po yun, mga minamahal. Kaya sabi ko, why not na lang bumili kami ng truck? At tunay nga na sabi ko sa ating beloved ordin preacher, sabi ko, pag-pray nyo naman po kami, beloved Buboy, na magkaroon din po kami ng truck. At tunay, mga minamahal, wala pa pong 1 buwan, hallelujah, in Jesus' name, tinugon po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na pagtalima sa ating mahal na Panginoong Jesus sa bahagi ng pagbibigay. Tunay nga na, mga minamahal, na ang Diyos ay hindi po bingi, mga minamahal, Amen. para hindi Praise the Lord. mapakinggan lahat ang ating pong mga panalangin, mga minamahal, dahil noon pong pandemic po, talagang sarado nga din po kami. Lagi kong ipapatutuo na baka mabankrupt po kami ulit. Wala na talaga kaming pambayad sa mga rentals namin, sa aming kuryente. At tunay nga na talagang hindi namin alam ang aming gagawin. Ngunit talagang ang Diyos, pag ikaw ay nanampalataya at humingi, mga minamahal, hindi po siya magkakait, mga minamahal. Binigyan po Praise the kami Lord. ng Praise wisdom the ng ating mahal na Panginoon. Out of 10,000 lamang na kapital, mga minamahal. At talagang pinag-pray po namin talaga, mga minamahal.
magbibigay ka pa ng tithes and offerings, magkano na lang natira. Ngunit talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord, Jesus, praise mga the Lord. minamahal. Talaga pong grabe hanggang sa TV, mga minamahal. Sa maliit na negosyong yun, maa-advertise pa sa TV na wala po kaming binabayarang Praise the Lord. advertising Hallelujah. expense. Praise Alam the niyo Lord. po yun, Praise mga the Lord. minamahal, kung gaano kahirap mag-establish ng negosyo, mga minamahal. Ngunit ginawa lamang po yan ng ating mahal na Panginoon sa loob lamang ng 1 taon, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Ginamit po yun, mga minamahal, para mabayaran po yung aming rentals. Talaga pong ang aking mahal na anak ay binigyan ng wisdom, paano i-manage yung business na yan, at talagang pinagpala po sila din ng mahal na Panginoon. Nakabili po instead na mabenta namin po, mga minamahal, yung aming sasakyan na na-invest, akala namin mabibenta na, nadagdagan pa, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, Kaya praise the talagang Lord. tunay na ang Diyos ay buhay, wag po tayong magdalawang isip na lumapit sa Kanya, mga minamahal, kung ano yung ating pong mga prayer, mga minamahal. Talagang magtapat lamang po talaga tayo sa pagbibigay, mga minamahal. Nakikita ng Diyos ang ating puso, mga minamahal. Tunay na hindi po siya magsasawang magbigay sa atin pag tayo po ay tuloy-tuloy din pong tumatalima sa kanyang mga utos, mga minamahal. At tunay nga na hindi lamang po yan ang aming natanggap, mga minamahal. Dahil sabi nga po ng mga naunang Kristiyano sa atin ay bonus na nga lamang po talaga yan, mga minamahal. At tunay na Praise the Lord. ang pagpapalang yan ay talagang pansamantala lamang. Ngunit talagang ang ating Diyos sa ministeryong ito ay tunay na totoo, mga minamahal, sapagkat lagi ko pong naririnig yung salitang hallelujah, praise the Lord. Ngunit lagi kong sinasabi ko rin yun, mga minamahal, sa bahay. Ngunit hindi ko alam kung paano ko i-apply sa buhay ko until such time dumating yung July 8, mga minamahal. Yung sabi nga lagi nating naririnig na pag nasa gitna ka ng kabagabagan or panganib, tumawag ka lamang sa Diyos at sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Tunay, mga minamahal, na first time in my life talagang mga minamahal. Ito na, mga minamahal, July 8 po, mga alas 6 po yun, mga minamahal. Or ay, alas 4, mga minamahal. Tunay na marami po kaming guests that time. Nasa Star Plaza po kami, nasa 6th floor po kami, mga minamahal. At tunay na nagtitest po ako ng sparkular, yung fireworks. Kung nakakita po kayo ng mga fireworks, mga minamahal, yun po yung iba sa amin dahil indoor po yun. At pag hindi po talaga umaapoy yun kung walang usok, mga minamahal. Ngunit pag na-touch pala yung isang plastic na bagay, talagang liliyab siya. At alam niyo, mga minamahal, napakababa po nung ceiling ng Star Plaza, hindi po katulad nito, mga minamahal. Ngunit hindi mo pa rin kayang abutin, mga minamahal yan, pagka yung Star Plaza na ceiling, sapagkat kailangan mo pa po siya ng hagdan. At nung nag-ingress kami, ibig sabihin po, naglagay po kami ng drapes, mga minamahal. Talagang kailangan namin yung mga hagdan na yan. At hindi namin mailalagay yung mga ilaw, yung mga palamuti. In other words, kung walang hagdan. Ngunit pinababa ko na po yan lahat. Sabi ko sa aking team, ibaba na yan, dahil parating na yung mga guests. At tunay na ibinaba na nga po lahat yon sa elevator pa po, dahil 6th floor nga po kami. Eto na, mga minamahal, nung tinitest po namin, lumiyab po yung sparkular, yung kinatatakutan ko, dahil nasa isip ko, mga minamahal, mababa. What if nagkasunog? Siyempre, mga minamahal, grabing takot ko po yun. Kaya ayaw kong ipataas yung sparkular. Nangyari po talaga, mga minamahal. Umakyat at lumiyab po talaga. Hallelujah, hallelujah. Wala po akong magawa, mga minamahal, kundi talagang sumampalataya sa ating Diyos ay buhay na siya yung magpapatay ng ilaw. Aking ipinikit ang aking mata at subigaw ako ng hallelujah in Jesus' name. Amen. Dahil yun Praise the lang Lord. po talaga ang Hallelujah. aking magagawa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise you, Lord. Dahil, mga minamahal, kung hahanap pa po ako ng hagdan, mga minamahal, para akyatin pa po yun, or hahanap po ako ng fire extinguisher, dahil meron nga po dun sa Star Plaza, talagang tiyak, lalaki na yung apoy, mga minamahal. Ngunit talagang binigyan na ako ng wisdom ng ating Diyos. Tinawagan ko siya, hindi niya ako binigo, mga minamahal.
Dahil kung nangyari po yun, ako po, mga minamahal, ay patay na rin po, mga minamahal. Di ako'y nalitsyon dun sa 6th floor, mga minamahal. Kasama ko po yung aking mahal na asawa, mga minamahal. Ganon din yung mga maraming tao, millions of peso, mga minamahal ang mawawala po sa Star Plaza na hindi namin kayang bayaran, mga minamahal. Dahil nga po, masusunog po yun, mga minamahal. At ganon din po kung hindi man nasunog yun, maapula ng apoy yung mga sa 6th floor na yon, yung disaster po yung wedding namin, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nagpapatuloy po na talagang nandyan po siya, mga minamahal. Talagang every time na may events po kami, talagang ginagabayan po kami, mga minamahal. Dahil bago po kami umalis, talaga pong ang ating mahal na pastor ay sinasabi na talagang lagi na lamang po tayong manalangin bago umalis. So ang aking buong team, nagpipray po kami. Tunay na niligtas po talaga kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa kagalingan ng aking mga beloved na anak, mga minamahal, sa kanilang karamdamang asma. Mga minamahal, tunay na talagang lagi pong nasa hospital nung mga bata pa sila. Ngunit pinagaling po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po, ako'y nagpapasalamat, mga minamahal, sa physical, sa material. Ngunit ang higit sa lahat ay sa spiritual, ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Rolling Di Malanta. Sundan po siya ng huli magbabahagi. Ating beloved sister, DC Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Prince po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida at ganun din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Baguhan manood at iyan, ako po yung bumabati ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin. Dahil ako po yung nagkaroon ng sakit sa UTI at sobrang panarikit po ng tiyan. Nandyan po na sinabihan po ako ng aking mahal na kami magpuri at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga nagagawa ko pong mga pagkulang. Sa kabagan po, ang karamdaman ko pong pananakit ng tiyan ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan din po na ipinagkaroon ulit sa akin. Dahil dati-dati lamang po, nung bata po ako po may karamdamang asma. At sa tuwing inatake po na aking karamdamang asma ay pinapashake up po ako ng aking mahal na magulang. At halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawing ito, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pinagkaalam niya din po sa aking mahal na ina nakagalingan. Dahil dati-dati lamang po, nung sila din po ay, nung bata din po sila din po ay may karamdamang asma. Ngunit sila ay nakakilala sa gawing ito, ang kanilang karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala na pinagkaroon niya po sa amin. Dahil dati-dati po, wala po kaming sariling sasakyan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil hindi lang po isa ang pinagkaroon sa amin, kundi 4 na motor ang pinagkaroon sa amin. Yan po ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalam niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng paparang pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Praise the Lord. Praise the Lord.
God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huling magbabahagi po, mga minamahal ating beloved sister, DC Aquino po. Sundan po sila ng ating minamahal ng mga awit. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati, pagtatakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeida. At ating po inaalala ang mga banal na turo at aral na ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Sa kanila pong beloved children, at sa inyo pong mga beloved kapatiran, pagwalang po datiyan, ako po ay nagpapabot ng mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan, kalusugan na pinagkakalag niyo po sa amin. Ako rin po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat sa bawat isa po sa atin. Ako rin po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit talong pandemya ito, hindi po namin naranasan nang kami po ay ginutom at pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan po mga minamahal ng panakit ng aking tuod, mga minamahal. Wala po akong ibang ginamit mga minamahal, kundi ako po ay nalangin, dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko na po namamalayan mga minamahal, ako na po ay instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating mahal na Panginoon hindi po nagtatangi ng tao. Ating mga viewers po, mahal na mahal kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung nais desire po ng inyong puso, mga minamahal namin mga viewers, natanggap nyo na po mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay mula sa panalangin na rin po ng ating minamahal na magulang natin. Sa mahal na Panginoon, lahat ng ating sinasagawa ay pawang biyaya, pagpapala at tagumpay mga minamahal. Praise the Lord po, tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating mga minamahal ng mga awit, mga minamahal sa papurin na alay po nila. Tumayo po tayo mga minamahal habang sila po ay patungo po dito sa banal na pulpito. Mga minamahal, sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus. It's the oil and I'm the blessing. I am the traveler and He's the way, hallelujah. I'm a song and he's the music. I am the love and He's the flame. I am the flower and he's the fragrance. I'm the bride to take his name. God must forward. Bring the power of Jesus name. Sons of God must forward. For Jesus ever is seen. Sons of God must forward. We are not conceived. Sons of God must forward. Bring the power of Jesus name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved finest generation. Para palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord.
Welcome everybody. Welcome to the family of God. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. That you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean that we might be a family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family.
Just raise your hands. Lord, you're all I need. You're everything to me. And you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain
fade away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless po, beloved Jesus Finest Generation Choir, at maraming salamat po. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa kabila po ng ating mga pagkukulang, naran po, mga minamahal, hindi po tayo pinababayaan ng ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po muna natin muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At tayo na po, mga minamahal, tara ko na po, mga minamahal, sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan, ang tungkol po sa kahalagahan, mga minamahal, amen, ng pagbibigay ng ating pong ikasampung bahagi at handog, amen. At bago po tayo, mga minamahal, magpatuloy, ako po ay aking pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet, our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong lahat na narito, mga minamahal, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ating pong basahin, mga minamahal, dito po sa aklat po ng Malakay, Kabanata ay 3, talatay 8 hanggang sa 12 po, mga minamahal. Amen. Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nang nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng manghukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sa 11, at aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong mga lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon ang inyong mga puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At tatawagin kayo ng lahat na bansa na mapalad, sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sinasabi po ng ating nabasa, mga minamahal, amen, nanakawan baga ng tao ang Diyos. Subalit, sa ano ka namin ninanakawan? Sabi ng tao, mga minamahal. Sumagot ang ating dakilang Diyos sa ikasampung bahagi at handog. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, amen? Kung tayo po, mga minamahal, amen, sa isang tao, mga minamahal, amen, kapag kumuha ng hindi kanya, mga minamahal, may parusa, amen, kulong sa bilangguan, mga minamahal. Amen. Mas lalo na po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na kapag ating ninakawan ang ating dakilang Diyos, sinasabi ng banal na kasulatan, sinasabing tayo po ay
isinumpa, mga minamahal, nangagsumpa ng mga sumpa. Ibig sabihin, mga minamahal, ni kaliit-liit ang pagpapala, mga minamahal, hindi darating sa atin. Hindi sisilip, hindi sisinag ang liwanag sa atin. Hindi tayo sisikatan, mga minamahal. Amen. Kahit na anong ating gawin, mga minamahal, amen, magtrabaho tayo ng gabi, ating gawing umaga ang gabi, mga minamahal, amen. Kahit 3 pa ang trabaho natin, kahit sabay-sabay pa, mga minamahal, amen. Sinasabi po, mga minamahal, amen, na para lang po tayong naglalagay, amen, sa supot na may bulsa. Bakit po, mga minamahal, amen? Kapagkat sinasabi, sapagkat ninanakawan natin ang ating dakilang Diyos, hindi tayo aasenso. Hindi tayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya sinasabi, mga minamahal, dadalhin daw po natin yung ating 10 bahagi at handog sa kamalig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal. Amen. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen. Ang ating pong mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Amen. Saan po nanggagaling, mga minamahal? Amen. Kung sila po ay mag-share, mag-ebanghelyo, mag-evangelize, mga minamahal. Amen. Mga ngaral ng salita, mga minamahal. Pupunta sa mga Bible study, pupunta sa mga funeral service, mga minamahal. Sa alay ng mga bata, blessing ng tahanan, blessing ng mga negosyo, mga minamahal. Amen. Ano po ang gagamitin nila kung tayo po, mga minamahal, ipinagkakait natin yung para po sa mahal na Panginoon. Amen? Yung ibinibigay po natin, mga ipinagkakaloob natin, mga minamahal, pag-aari din po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lahat po ng ating tinatangkilik, lahat ng meron tayo, hindi po natin pag-aari yan, mga minamahal, ipinapahiram lamang po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tinitignan ng ating dakilang Diyos ang bawat isa, amen, ang kanilang katapatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung sila ba ay tapat, kung tayo ba ay tapat, mga minamahal, amen. Kung tayo po ay tapat, mga minamahal, kung tayo mapagkakatiwalaan sa kaunti, amen, patuloy tayong pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Yung kaunti, magiging padami ng padami. Hanggang tayo po ay lubusang yumaman. Amen? Yumaman dahil sa mahal na Panginoon. Amen? Pangako po yan ng ating dakilang Diyos, hindi masamang yumaman. Amen? Ang pagyaman, ito po ay kaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Subalit, ang pagyaman, sinasabi mga minamahal, hindi minamadali. Amen? Ito po ay nasa proseso, mga minamahal. Amen? Step by step po yan, mga minamahal. Hindi po tayo pwedeng tumaya sa loto, hindi tayo pwedeng tumaya sa mga sweepstake, magsugal, sa mga wedding. Hindi pwede natin sabing, baka ito ang gamitin ng mahal na Panginoon. Amen. Para ako ay yumaman, hindi po, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, maaari niyang gamitin ang sinuman. Maging ang anghel, pwedeng gamitin ng ating dakilang Diyos upang ibigay sa atin ang pagpapala. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Ang isa nating kapatid, mga minamahal, isa po nating kapatid, taga Baguio. Amen? Nagtitinda ng tinapay. Yung kanyang inilalako, mga minamahal, kinukuha niya sa grocery. Amen? Upang ibinta. Wala siyang puhunan. Itinitinda niya lamang po, mga minamahal. Amen? Kung yung kanyang tubo, mga minamahal, kung kinuha niya na 5 piso, papatungan niya ng piso, mga minamahal. Kahit magiging 6, mga minamahal. Ito po ay inilalakad-lakad niya sa mga bahay-bahay, mga minamahal. Ang pangarap ng ating kapatid na ito, mga minamahal, amen, magkaroon ng sariling bakery. Magkaroon ng sariling pagawaan ng tinapay, mga minamahal. Amen. So, balit, sabi niya, mga minamahal, parang napaka-imposible, sabi niya, mga minamahal. Amen. So, balit, nung kanyang narinig, amen, narinig po niya kung ano ba ang susi ng pagpapala. Kung paano ba niya makakamtan yung kanyang pangarap, mga minamahal. Amen. Sabi niya, wala palang imposible. Nagkaroon siya ng tiwala, nagkaroon siya ng pananampalataya sa salita ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, kung gusto niyong pagpalain kayo ng mahal na Panginoon, magtapat kayo. Ibigay ang ibuong 10 bahagi at handog. Ginawa po ng ating beloved kapatid na ito, mga minamahal. Amen. Kahit, mga minamahal, amen, kahit sa kakaunti, kakarampot na kita, mga minamahal, nagtapat ang ating beloved kapatid. Amen. Dumaan ang 1 taon, lumipas ang 2 taon, 3 taon, hindi napagod
Sabi nga po, huwag mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa kapanahunan tayo po'y magsisiani. Amen? Ang ating beloved kapatid, hindi napagod, hindi nagtanong sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi niya sinabi, mahal na Panginoon, matagal na akong nagtatapat. Bakit hanggang ngayon, hindi pa dumarating yung aking hinihiling sa iyo, mga minamahal. Sabi ng ating beloved kapatid, wala siyang sinabi, mga minamahal. Amen? Walang sinabi ang ating beloved kapatid. Hindi siya nagtanong, basta't sumunod lang ng sumunod. Amen? Sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Kaya't isang araw, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos nahabag. Ito na yun, hindi napagod sa paggawa ng mabuti. Na umani na po, mga minamahal. Ang ating beloved kapatid, dinalaw ng isang lalaki. Hindi kilala, mga minamahal. May dalang maleta, mga minamahal. Isang attache case. Mga minamahal, akala niya abogado, mga minamahal. Natakot pa nga nung unang ating beloved kapatid. Akala niya may kaso na siya, mga minamahal. Amen. Kumatok, mga minamahal. Magandang araw po, sabi ng isang estranghero, mga minamahal. Sino po sila? Ako'y nagpapautang, sabi nung lalaki, mga minamahal. Hindi po ako umuutang. Bawal po sa amin ang umutang. Sabi niya, mga minamahal. Pinaupo niya, mga minamahal. Pinapasok niya. Basta't kunin mo ito, sabi ng isang estrangherong lalaki. Hindi po talaga maaari. Kunin mo ito, sabi ng lalaki, bayaran mo ako kung kailan mo gusto. Sabi ng lalaki, mga minamahal. Amen. Walang nagawa sapagkat ipinilit talaga ng lalaki, mga minamahal, talagang tanggapin mo. Tanggapin mo ang perang ito. Binuksan, mga minamahal, yung attache case, talagang milyon-milyon ang pera, mga minamahal. Walang nagawa ang ating beloved kapatid. Tinanggap niya yun, mga minamahal. Sabi niya doon sa lalaki, sige, babayaran kita. Amen. Kung ako ay nakaraos na, ibabalik ko sa iyo ang aking hiniram. Amen? Kaya't nagpatayo ng negosyo ang ating beloved kapatid, mga minamahal, nagpatayo ng grocery. Amen. Nagpatayo ng pagawaan ng tinapay. Pinagpala, mga minamahal, lumago. Amen. Lumago, mga minamahal. Amen. Sa paglago, nakaipon siya, mga minamahal. Naipon niya yung nahiram niya, yung ipinahiram ng lalaki, mga minamahal. Amen. Sa pag-iipon niya, hinintay niya yung lalaki. Dumating, mga minamahal. Lumipas ang 1 taon, 2 taon, 3 taon, 5 taon, 7 taon, 10 taon, 15 taon. Walang dumating. Mga minamahal, doon niya napagtanto ang anghel ng mahal na Panginoon po. Amen? Ipinadala ang pagpapala. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, pagpapalain po tayo ng ating dakilang Diyos. Kung tayo lamang po ay magtatapat, walang imposible. Amen? Manampalataya po tayo, mga minamahal. Marami na po sa ating mga kapatid, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, sasawayin ng mahal na Panginoon lahat ng mananakmal. Amen? Yung ating mga beloved kapatid, isang magsasaka, maraming peste sa palayan. Amen? Nandyan po yung mga daga na talagang umuubos, mga minamahal. Amen? Ang mga iba, ang katabi niyang mga magsasaka, mga minamahal, nagsabog ng mga kung ano-anong mga pesticide, mga minamahal. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, hikahos sa buhay, mga minamahal, amen. Ang kanyang ginagawa lamang nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Nagtatapat ng kanyang buong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, amen. Isang araw, yung kanyang katabi, mga minamahal, piniste. Inubos ng daga, mga minamahal. Subalit sa himala ng mahal na Panginoon, yung kanyang mga palay hindi nagalaw. Iningatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Isa pa, mga minamahal, isa pa uli na magsasaka. Dumaan ang napakalakas na bagyo, mga minamahal. Amen. Aburido yung lahat, mga minamahal. Amen. Sapagkat tumataas na nga po ang tubig, mga minamahal. Amen. Nakita nila, mga minamahal, talagang lubog na yung palayan nila, mga minamahal. At malapit na po itong anihin, mga minamahal. Sabi nila, ano pa kayang aanihin ko? Mabubulok na, mabababad na sa tubig yung aking mga palay, mga minamahal. Subalit ang ating beloved kapatid na ito, mga minamahal, hindi nawalan ng pag-asa. Bakit? Merong Diyos na masasandigan. Amen? Merong Diyos na malalapitan sa oras ng kabagabagan. Amen? Ano pang sikreto? Pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Ang umaga, nagising muli, mga minamahal. Amen? Kinaumagahan, pinasyalan niya yung kanyang palayan, mga minamahal. Laking gulat niya, mga minamahal. Lubog ang katabi, subalit yung kanyang pananib, iningatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, pagpapalain po tayo ng ating dakilang Diyos. 3 John 1:2, minamahal aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Amen. Triple blessing po, mga minamahal. Amen. Hindi lamang sa isang bagay tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos, yung ating physical, mga material na bagay, at higit sa lahat, yung ating pong mga spiritual. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, sasawayin ng mahal na Panginoon yung ating pong kawalang gana sa pagdalo. Sasawayin ng ating dakilang Diyos yung ating pong mga kawalan ng gana sa pagpupuri, kawalan ng gana sa pag-aayuno. Amen? Pagkat tayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi nga po, mga minamahal, ibubuhos ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Kaya sinasabi ng 2 Korinto, mga minamahal, amen, 9:7, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Amen? Siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay, mga minamahal. Amen? Sa mga pagpapala na ating naranasan, mga minamahal. Amen? Hindi pa man tayo, mga minamahal, nakapagbibigay, pinagpala na tayo, mga minamahal. Amen? Hindi pa tayo nagbigay sa mahal na Panginoon, pinagpala na tayo, mga minamahal. Ano yung pinili tayo ng ating dakilang Diyos? Amen? Dito po, mapadako tayo sa buong katotohanan. Buksan yung ating mga pangunawa. Amen? Na ang Diyos pala ay si Jesus. Amen? Na ang Diyos pala ay nagkatawang tao. Amen? Nabayubay sa krus. Amen? Pinagpala na po tayo at higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Kahit sabi po ng ating binasa, mga minamahal, kung siya'y ating bibigyan, huwag magdamdam. Amen? Kailangan pala maging masaya po tayo, mga minamahal. Amen? Sa pagbibigay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung tayo po, mga minamahal, ay binigyan ng buhay na walang hanggan, ang ating dakilang Diyos, ni katiting na pagdaramdam. Hindi naramdaman ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi po, kung tayo po ay masaya sa pagbibigay, lahat daw po nang hihipuin ng ating mga kamay, mga minamahal. Saan man po pala tayo pumunta, mga minamahal? Saan man tayo mapunta, mapadpad? Nandun tayo sa Kalasyaw, Dagupan, mga minamahal, amen? Na sinasabi ng ilan, huwag kang magtatayo ng negosyo mo dito sa Dagupan, malambot ang lupa, pag lumindol, amen? Pag lumindol, lulubog ang iyong negosyo. Amen. Sapagkat dyan nga po, mga minamahal, nung nakaraang nakalakas na lindol sa Dagupan, lumubog yung Jollibee po dyan, mga minamahal. Amen. Subalit, tunay at totoo ang mahal na Panginoon. Amen. Lahat daw po ng hipuin ng ating kamay, mga minamahal. Amen. Kaya nga po ang ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal, amen, doon po sa dako po ng Maynila, amen, siya po ay mangangalakal ng basura, katabi lamang po ng pastoral yung kanyang tahanan. Yung kanyang tahanan, mga minamahal, nakadikit sa pader, nilagyan po ng mga cellophane, mga minamahal, plastic, nilagyan ng bubong, yung mga nabibili lamang po, mga minamahal, sa bayan, mga minamahal, yung mura lamang po, yung mga pambubong, amen. Siya po ay nagangangalakal ng basura, kanyang napakinggan ang susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Sabi niya, aba, natutulog siya overnight, mga minamahal. Sabi niya, nagising siya, susi ng pagpapala, nangangalakal siya ng basura, mga minamahal. Napakinggan niya, bigla siyang pumasok, katabi lang ng bahay niya yung pastoral, overnight. Sabi niya, mahal na Panginoon, ito na lamang ang natitira sa akin, ibibigay ko sa iyo. Sabi ng ating kapatid na mga minamahal. Amen. Hindi pa natin yung kapatid, mga minamahal. Amen. Nung kanyang ibinigay, mga minamahal, pinatapos niyang gawain. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen. Dumaan ang panahon. Lumipas ang ilang taon, mga minamahal. Amen. Pinagpala ang ating kapatid na ito. Alam niyo po ba, mga minamahal? Amen. Yung kanyang pong mga bahay, naging apartment na po, mga minamahal. Amen. Nagkaroon siya ng maraming apartment. Yung kanyang bisikleta na ginagamit sa pangangalakal, mga minamahal, ng mga basura, pinalitan, mga minamahal, ng mga luxury cars. Amen. Meron siyang BMW. Amen. Meron po siyang mga mamahaling sasakyan.
Lima-lima, mga minamahal, ang kanyang sasakyan. Amen. Sabi nga po, yung mga sa ibang bansa, ginagawa lang niyang pasyalan po yan, mga minamahal. Amen. Ginagawa lamang pong pasyalan. Amen. Ganyan magpala ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ihanda na po natin, mga minamahal. Amen. Yung ating pong ikasampung bahagi at handog. Amen. 20% po, mga minamahal, yan po yung ating pong standard na itinuro sa atin ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Ang 10%, mga minamahal, hindi po yan sa Jesus Miracle Crusade. Amen. 20%, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, ang 20% para lamang po yan sa mga baguhan. Amen? Para lamang po sa baguhan. Kapag tayo po tumagal na po ng 3 taon, 5 taon, amen, dapat yung ating ipinagkakaloob, hindi lamang nananatili sa 20%, mga minamahal. Amen? Kailangan po 50%, 80%, mga minamahal, sapagkat subok na nga po, mga minamahal, amen, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating nga po mga patutuo, mga po mga minamahal, amen, na-challenge sila, sabi nila, binaliktad nila, 80% ang sa mahal na Panginoon, 20% ang sa kanila, itinaas sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Atin pong tinatawagan, mga minamahal, ating pong beloved Elder, beloved Brother Romeo Benitez, amen, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob at ito po ay pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos, ibalik ng billion-trillion times, amen, ang pagpapala sa bawat isa. At tayo na po, mga minamahal, ay darako na po sa pinakamalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At bilang galang po, mga minamahal, pagbibigay galang sa salita ng Diyos, amen, tayo po itumayong lahat, tayo po itumayo, at atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon, ating pong pilagpalang mga ngaral sa araw nito, ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer. Praise the Lord. God bless you, Brother Alvin. Let us pray, dagilat mo pagpala namin, Diyos. Ama namin sa langit, amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon muli. Sa buong maghapon ay aming taos puso, marubdob na pisasalamatan ka sa naunang yugto. Aming banal na gawain yung nilangisan, nakarating ng malulhati yung mga anak upang sama-sama kami sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa aming naialay ng mapapuring awit, aming pong naramdaman ng pagkatamis na presensya. Mga patutong inihayag ng mga anak, tunay yung kapangyarihan suma sa amin. At ang mga awitin ng mga awit, hindi mo kami binibigo. Ibinuhos mo ng masagana yung Santong Espiritu at sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy na naging matapat ang iyong mga anak. Muli, sa pag-aaral ng mga salita, kaming lahat na narito'y nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Patawarin, mahal na Panginoon. Ibig namin na maintindihan at maunawaan ang iyong pangungusap sa hapong ito. Tulungan mong langisan ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganang akin wala kong magagawa. Open the minds and the understanding of my beloved brethren, beloved webcast viewers. To the first prayer, beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, we bind the power of darkness, demons of hindrances. Cast out those who unbelief. Anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Isigaw mo minamahal. Say hallelujah, praise the Lord. Alalahanin natin, maminamahal, hindi po lalayas ang masamang espiritu kapag hayaan po natin siyang magbibigay sa atin ng kalungkutan. Amen. Amen. Ay kailanman hindi po nagbibigay ng kalungkutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? We give double round of respect to the end-time prophet of our loving and living God, no other than our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang sa ating mga pastoral workers, beloved elders, or beloved visitors, webcast viewers, laging nakasubaybay sa ating pong programa sa YouTube at Facebook. Live, palakpakan natin ang ating mga Panginoon sa ating mga bisita. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Talagang mabilis ang ikot ng orasan dahil Miyerkules maminamahal at limitado ang ating oras. Open your Bible in the book of Matthew, chapter 7, verse 6. And we are talking about the importance of the living word, the Bible. Ang kahalagahan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Sinabi mo minamahal ng Matthew 7:6 at sinabi ng John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kindly, basa sa Tagalog, ng dalawang bersikulo. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 7, talata po ay 6, huwag ninyong ibigay sa mga aso ang anumang banal, niihagis man ang inyong mga perlas sa harap ng mga baboy. Baka yurakan ng kanilang mga paa at mga balik at kayo'y lapain. At dito po sa aklat po ng Kayo'y Juan. Kayo'y lapain. Aklat po ng Juan, Kabanatay 1, talatay 1, nang pasimula siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Pagpalain po nating Diyos na buhay ang kanyang mga salita. Narinig niyo mga minamahal? Amen? Sinabi po ng John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sinabi po ng Matthew chapter 7 verse 6, give not that which is holy unto the dogs, neither cast ye your pearls before swine, let they trample them under their feet, and turn again and rend you. Ito mo minamahal ay babala. Dahil ang sabi ko nga, mahalaga ang salita ng Diyos. Lahat ng mga sumang-ayon, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. Ang ibig sabihin, ang Word of God is, ito na mismo ang Diyos. Dahil berbo. Amen. Amen. At ang sabi rito, mga minamahal, huwag daw ihagis. Mayroon pong ibig sabihin nitong holy at yung pearl. Ano po ba yung holy? Banal. Ang salita ng Diyos ay banal. Ang pearl po ay mahalagang bagay. Alam naman natin ang pearl, perlas. Amen. Amen. Mahalagang bagay na ang sabi ng Biblia, huwag daw natin basta-bastang itapon o hayaan o pababayaan. Dahil dito po maminamahal sa pangatlo, sinabi rito, they trample them under their feet and turn again and rend you. Sinabi sa Tagalog maminamahal, baka yurakan ng kanilang mga paa at mga balik at kayo'y lapain. Para bagang walang importansya ang salitang ito, pero ito'y makatotohanan. Yung inyong naririnig na salita ng Diyos, kapag hindi ninyo pahalagahan, darating ang araw, maminamahal, hindi na tayo nakikinig ng sound doctrine. Hindi na tayo nakikinig ng maayos na mga pangangaral, maminamahal, dahil mayroon na tayong itching ears, mayroon na tayong pinipiling mga mangangaral na mangaral sa atin. Mangangaral, maminamahal, wala namang dinudulot na kabutihan, hindi ka naman nagbago sa mga ngaral na iyong pinakikinggan at gusto, hindi naman nilakipan ng kapangyarihan. Amen? Amen? Mga ngaral, maminamahal, na ang ginagamit ay enticing words of man's wisdom. Amen? Samantalang ang sabi ng Biblia, hallelujah, nangaral si Apostol Pablo, not with enticing words of man's wisdom, but by the demonstration of power. May kalakip na kapangyarihan na sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ang bulag nakakakita, ang pilay nakakalakad, ang mga kitungin ay nililinis. Amen. Ang ating mga heartbreaking problems, ating sakit sa puso, drug-addict ka, bakla ka, tumboy ka, hallelujah, pag narinig mo ang ibanghilyo ng kaligtasan, amen, ang salita ng Diyos na makapangyarihan, magbago ka, gagaling ka sa iyong karamdaman. Everybody shout, praise the Lord. Nung katagalan na ipinangaral ito, yung iba maminamahal na mga Kristiyano naglikat na. Yung hindi natin nakakasama tuwing Miyerkules at Biyernes, kaya linggo lang sila nandito. Mahalaga sa kanilang kumita ng pera. Mahalaga sa kanila maminamahal. Iwanan, talikuran, madaling alisan ang kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, maminamahal, huwag daw natin basta-bastang itapon itong banal. Huwag daw basta-basta nating talikuran itong perlas. Itong salita ng Diyos, dahil ito ay buhay at ito mismo ay Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam naman natin, maminamahal, ang ibig sabihin ng pigs. Sa Amerika nung araw, way back 1960s, 70s, kahawa-awa, kahabag-habag ang mga Pilipino.
Lahat ng mga Pilipinong nakarating sa Amerika, kawawa. Nakalagay sa kanilang mga tindahan, kainan, lahat ng mga supermarket, beware of dogs and Filipinos. Pero ngayon, inibig na ng mga Pilipino ang Amerika. Hindi nila naalala yun. Amen. We are not dogs. We are Filipinos. Amen. Lalo na ngayon, mga anak ng tayo ng Diyos. Ibig sabihin, maminamahal, huwag nilang maliitin. At dito, hinirang ang huling propeta ng Diyos upang magbukas ng kaalamang espiritual. Hallelujah! Na tayo ang nagiging prueba, tayo ang naging ebidensya na once in a lifetime, hallelujah, dala natin itong prueba. Dati-rati, mga Katoliko tayo, mayroon tayong mga kinagisnang relihiyon, nadala tayo, naakit tayo ng mga dayuhan na nagdala ng Ibanghilyo rito, na akala natin magdala sa atin ng sa langit, pero pala magdadala sa atin doon sa kapahamakan. Amen. Yung mga aral na once you are saved forever, delikado yan. Yung nangangaral na walang impyerno, ang impyerno ay sementeryo, delikado yan. Yung nangangaral, maminamahal, na siya na daw si Kristo, mga antikristo yan. So, ginagamit ang salita ng Diyos sa lahat ng uri ng larangan upang makadeceive ng tao. Madaya ang tao, pati ang mga Kristiyanong tunay. Kaya sabi ng Biblia, even the very elect shall be deceived. Sinabi ng Mark chapter 24, verse 21. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kung ikaw'y matalino, kung ikaw ay may Kristo sa puso, madidiscern mo. Malalaman mo. Kaya ang mga tumatayo dito sa pulpito, maminamahal, bagamat hindi tayo naiintindihan, bagamat paulit-ulit, hallelujah, nire-remind natin ang mga anak ng Diyos. Hindi kami naglikat, hindi kami nagsawa, maminamahal. Huwag nating baliwalain itong mga salita ng Diyos. Nagpapanyaya sa atin, hallelujah. Nagpapaalala, nire-remind tayo. Kung ikaw ay nalulugmok, nanlalamig, nalulupaypay, kung ikaw ay nahulog, bumangon ka, karakada ka. Bumalik ka sa iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Dahil mahalaga ang kanyang mga salita. Ang mga salita niya ay kapangyarihan. Ang mga salita niya, hallelujah, ay siya na mismo itong Diyos. Amen. Ngayon, maminamahal, sandaling tumalikod, sandaling mawala, akala nila, maminamahal, lalamig ang impyerno para sa kanila. Nire-remind tayo dahil mahalaga ang salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sundan natin ang basa dito sa unang Pedro 2:20 hanggang 22. Kindly. Ikalawang Pedro 2:20 hanggang 22. Dito po sa aklat ng ikalawang Pedro, kabanata po ay 2. Sa talata po ay 20 hanggang 22. unang Pedro, Ikalawang Pedro. ikalawang Pedro, sa kabanata po ay Ang sabi rito, maminamahal, for if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcourse the leader and is worse with them than the beginning. For it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they had known it, to turn from the holy commandment delivered unto them, but it is happened unto them according to the proverb, the dog
is turned to his own vomit again, and the sow, swine, the sow, was to her wallowing in the mire. Sa Tagalog, ang sabi rito, sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga pagkahawa sa sanlibutan, sa pamamagitan ay sa pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo, ay muling nahalubiluan at nadaig niyaon ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa ng una, sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakakilala ng daan ng katuwiran kaysa pagkatapos na makilala ito, tumalikod sa banal na utos na ibinibigay sa kanila. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay, nagbabalik ng muli ang aso sa kanyang sariling suka at sa paglulubalob o sa pusali ng baboy o ng babaeng baboy sa nanahugasan. Ito yung sinasabi, maminamahaling abang lingkod kanina. Pagkatapos na makakilala sa ating mahal na Panginoon, tumalikod. Amen? Yung dati nang ginagawa, mas matindi na ang ginagawa ngayon. Tulad ng aso, sumuka ang aso, nung isuka yung kanyang suka, maya-maya, binalikan ang kanyang suka. Tulad ng baboy, nilinis ng may-ari, pagkatapos nilinis, bumalik uli doon sa nilulublubang putik. Ganun daw ang Kristiyano, ganun daw ang mananampalataya, maminamahal, na hindi nagpapahalaga ng salita ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. The worst come to worst. At ang sabi pa ng banal na kasulatan, maminamahal, na hindi nababantayan ng mga tunay na mga Kristiyano. Dito po, maminamahal, sa Matthew chapter 12, verse 43 up to 45. With your presence of mind, mga kapatid, yung nagbabasa, dahil naiistorbo po yung ating pong, yung ating focus. Matthew chapter 12, verse 43 and 45. Kindly. Dito po sa aklat po ng Mateo Kabanatay 12, talata po ay 43 hanggang 45. Ito pong nakasulat. Datapwat ang karumaldumal na espiritu, kung siya'y lumabas sa tao, ay lumalakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingahan at hindi makasumpong. Kung magkagayoy sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko. At pagdating niya, ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. Kung magkagayoy yumayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa sa kanya. At sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon. At nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa sa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nasundan po ninyo yung ating binasang mga talata, maminamahal? Naintindihan po natin ang ating tinutumbok? Yung mga tumalikod ng lupaypay, ng lalamig, yung nakalimot na sa mga paalala ng ating dearly beloved and honorable pastor, ating beloved mama dear, ng kanilang mga beloved children, ng ating mga mangangaral. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, nakalimutan nila na ang ating mahal na Panginoon sa kabila ng siya'y mahabagin, nagpapatawad, amen, inuunawa tayo, pero kung tayo ang kusang umaayaw, yung mga masamang espiritu na lumaya sa atin, pinagaling tayo. Halimbawa, mayroon kang 7 karamdaman na pinagaling. Demon possessed ka, may sakit ka sa puso, may high blood ka, may diabetes ka, may migraine ka, ano pa?
May sakit ka sa sigmura, may rayuma ka, 7 yun, nawawala sa'yo. Pag ikaw daw ay tumalikod, mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ang karamdaman mo, maminamahal na 7, andun lang yan sa limbo-limbo, andyan lang sa Bisaya niyan, kawanangan, andyan lang maminamahal sa iri, nagbabantay kung kailan ang kanyang pinanggalingan na malinis na, wala na ang Espiritu ng Diyos. Dahil kapag ang Kristiyano, maminamahal, ay alisan ng Espiritu ng Diyos, ang sabi ng Biblia, yung 7 karamdaman na nawawala sa iyo, mag-aakay pa yan ng times 7. Times 7 na karamdaman. So, 7 times 7, pag bumalik yan, 49 na. Palakpakan muna natin ang ating malapang na. Di po ba mahalaga ang salita ng Diyos para i-remind tayo? Amen? Amen? Ang sabi nga ng Biblia, for the word of God is quick and sharper like the two-edged sword. Sabi ng Hebrews chapter 4 verse 12. Amen? Katulad daw ang salita ng Diyos ng espada na may 2 talim na ito tutusok sa ating puso, sa ating mga kasukasuhan, sa ating mga buto para i-remind tayo. Ngayon, nire-remind tayo. Ganun na lamang pagmamahal ng Diyos kung bakit tayo nire-remind. Ayaw niya tayong mapahamak at ayaw niya na ang mga karamdaman na naalis na sa atin mag-akay pa ng times 7. Supposing mayroon kang 1 karamdaman, babalik 7 na. May 2 kang karamdaman, babalik 14 na. Mayroon kang 3 karamdaman, babalik yan ay 21 na. Kung bakla ka, tumboy ka, sobra ka pa sa pagiging bakla, sobra ka pa sa pagiging tumboy. Hindi ka lang silahis, hindi ka lang kung ano-ano. Baka pati hayop, pati kung ano-ano na lang dyan ay yung lagi naming nire-remind. May asawa, may mga anak, pagkatapos, alam natin na ang dyablo ay tuso. Kapag hindi tayo nagbabantay sa mga kahinaan natin, mga naalis sa ating karamdaman, dahil ang ating laging kinukulikot, kahit nakikinig ng salita ng Diyos, silpon ka ng silpon, mang-aawit ka, manunugtog ka, mananampalataya ka, amen, manggagawa ka, aalis sa iyo ang Espiritu ng Diyos. Mag-grieve siya. Kaya nire-remind tayo na napakahalaga ng salita ng Diyos. Pahalagahan mo ang salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa oras na ikay magkamali, sa oras tayo magkamali, hindi nangangako ang banal na kasulatan, hindi nangangako ang Word of God, maminamahal na batas ng Diyos, na ating sinusuway, na tayo pa rin, maminamahal, ay pangangalagaan. Yan, kaya tingnan nyo. Pag na-rebuke, nasawata, nagtatampo ka agad. Dapat magpasalamat ka dahil ni-rebuke ka, nasawata ka, dahil mahal ka ng Diyos. Gusto ng mahal na Panginoon maituwid ang iyong pagkakamali. Amen? Amen? Samantalang totoo naman talaga. Pugutan niyo ako ng ulo kung lahat ng mga nandito na sinawata natin na hawak ng cellphone tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kung hindi sila humahawak ng cellphone. Sila pa rin humahawak ng cellphone. Amen? O di, ikaw mismo sumuway. Ako mismo sumuway. Tayo mismo sumuway. Alam naman natin, ang mga masuwain, walang puwang sa langit. Kaya ikaw mismo, ako mismo, nagkukos ng panlalamig, panlulupaypay. Hindi lalamig ang impyerno. Kaya mahalaga ang salita ng Diyos. Kaya tingnan mo, kunting kibot, kunting hindi pagkaunawaan, kunting hindi pagkaintindihan sa salita. Ayan. Sandaling tumalikod, sandaling mawala. Parang bula. Makita mo ngayon, bukas wala na. Amen? Amen? Nandito ngayon, bukas wala na. Akala mo silang may-ari ng kaligtasan. Akala natin silang may-ari
ng Diyos. Gusto nilang pasusundin ng Diyos. Kung gusto nilang sunod-sunuran sa kanila ang Diyos. Hindi kayo ng mahal na Panginoon. Amen. Pag napuno ang ating mahal na Panginoon, ewan ko, baka hindi na palo, parusahan ka na, parusahan na tayo. Pag pinarusahan na, kahit anong tawag ninyo sa ating mahal na pastor, anong tawag ninyo sa inyong mga nangangasiwa, kahit anong hingi ninyo ng tawad, wala na dahil pinarusahan na. Kaya pahalagahan ang salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Isang kapatid natin, early 80s and 90s, between 1980s to 90s. Lagi silang tandem, magkasama sa follow-up, pupunta sa mga gawain, pupunta sa mga iutos ng ating mahal na pastor. May napansin yung isang manggagawa na nakasama sa kanya, hindi nagsumbong sa mahal na pastor, hindi sinabi yung kamalian, follow-up ng follow-up, yung pala ang pinapalo-up na ay ito, ang pinapalo-up na ay gustong mapangasawa ang babae, ang follow-up iba na ang pinapalo-up. Hindi napapansin dahil ang kanyang katuwiran, dalawa lang klase ang tao sa mundo. Ang sabi niya, manluluko at nagpapaloko. Ngayon ang salita niya, isang araw, maminamahal, araw-araw binibigyan siya ng pera ng mahal na pastor para magpalo-up, para pupunta sa city jail, kung saan-saan. Kasama yung ating isang manggagawa na napalapit na rin sa kanya, na hindi nagsusumbong, hindi nagsasalita. Kahit anong nakikita. Isang araw, maminamahal, hindi na pinalo, pinarusahan na. Para siyang aso na nagbubula yung bibig, hindi na makapagsalita. Bakit? Sabi ng mahal na pastor, anong nangyari? Yung kanyang kasama, walang sinabi. Sabi ng mahal na pastor, yan ang bang sinasabi ko sa inyo. Hindi niyo pinanghawakan ang mga salita ng Diyos, pinababayaan ninyo yung lagi kong nire-remind sa inyo, laging napapakinggan ninyo mga word of God, binabaliwala ninyo. Hindi na makapagsalita, bubula ang bibig, pinahospital, kung anong ginagawa, wala na talaga hanggang mamatay. Di namatay, di pinarusahan. Yung kanyang partiker na kasama palagi, hindi talaga nagsasalita, kahit patay na yung kanyang kasama. Isang araw, umuwi sa kanila, nagpaalam, mahal na pastor, pasyal po muna ako sa amin. Uwi ako, nalulungkot ako dahil yung partner ko, kinuha na naman ng Panginoon. Pagdating sa kanila, kinagat lang ng aso. Kinagat lang ng aso. Pag-uwi sa pastoral, kung anong nangyari sa kanyang palaging sinasamahan, ganon din nangyari sa kanya. Aso na may rabies, hindi na makabukas ang bibig, nangangatal, talagang grabe. Yung alam naman natin pagka nakagat ng aso. Sabi ng mahal na pastor, sinabi ko na ba't hindi ka nagsasalita? Hindi na makapagsalita. Pinasulat na lang, mahal na pastor, sorry po. Alam ko ang ginagawa nung namatay lang na kasama ko. Ito ang nangyayari. Ito ang nangyayari lahat. Wala na. After 3 days, sumunod. Patay. Mahalaga ang may nagre-remind sa atin. Mahalaga ang salita ng Diyos na lagi tayong sinusubaybayan, sinusundan. Hindi para tayo mapahamak. Kung hindi tayo po ay ma-guide, amen, maturuan na yung atin pong nilalakaran ay tama pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng huling talata, maminamahal, sinabi rito ng Pilipos, Kabanatang 3, talatang 2, kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Pilipos, kabanata po ay 3, talata po ay 2. Ito po ang nakasulat. Magsipag-ingat kayo sa mga aso. Magsipag-ingat tayo sa masasamang manggagawa. Magsipag-ingat kayo sa pagtutuli. Amen. Tingnan niyo po, beware of dogs, beware of evil workers, beware of the concessions.
Ang concessions dito sa Tagalog, maminamahal, pagtutuli. Magsisipag-ingat daw tayo kapag tutuli. Alam naman natin yung pagtutuli, circumcision. Ibig sabihin, paglabag sa salita ng Diyos. Paglabag sa mga laging nire-remind sa mga anak ng Diyos. Anong gusto natin? Maparalyze tayo sa kakapindot sa ating mga cellphone na ipinagbabawal sa atin during hearing the Word of God? Paano ka makakonsentrate? Paano mo maintindihan ang patutuo na napakagandang patutuo? Anong ipabalita mo pag uwi sa gusto mong bahaginan dahil ikay nagpapatutuo? Dahil ikaw ay gustong magbunga, anong maikwento mo? Wala kang naintindihan dahil pagdating dito, basta makita ako ni Kuya, basta hawak ako ng instrumento, basta magpaawit ako, basta nandiyan ako, pumapalakpak ako, okay na. You are not serving me. We are serving God. We are serving our dearest Jesus. Naririnig mo, susi ng pagpapala sa pagbibigay na may katapatan. Huwag mag-absent dahil pag nag-absent ka, ang impyerno ay nag-antay na sa iyo. Magbunga ng mga kaluluwa dahil inutos ng ating mahal na Panginoon at inutos ng ating dearly beloved pastor na huwag pabayaan ang pagkakatipon, huwag pababayaan ang mga Kristiyanong nanlalamig, nanlulupaypay, ipaluap, kinakailangan silang alalayan. Amen? Huwag kayong magalit sa akin because I am only reminding each and every Christian na narito. Nagre-remind lang po ako. Kasalanan ko bang i-remind kayo? Kasalanan ko bang i-remind ang mga Kristiyano? Dapat magpasalamat kayo na bagamat masakit magsalita si Kuya, pero yung sinasabi na totoo. Wala naman akong sinasabing mga salitang ako'y nagsisinungaling at ako'y may kinakatigan, may kinikilingan. Ang mali ay mali, ang tama ay tama. Amen? Amen? Ang sabi nito, beware of dogs. Alam natin ang dogs. Nagsisimbolo ang swine, ang pigs, nagsisimbolo sa mga Kristiyanong bumabalik sa kanilang suka. Sa mga baboy na bumalik sa lubluban ng kasalanan. Ang suka, ang lubluban ng maruming putik ay mga kasalanan yan. Binabalikan. Dahil sa pagpapabaya, ang ganda ng pinag-uusapan tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Napakagandang pakinggan ang mga patotoo, binabaliwala natin. Kaya sabi nga namin, kung mga taga-ibang outstation nagpapatotoo, ang palakpak at ngiti natin, abot tayo nga. Pero yung ating mga patotoo dito, grabe, hindi basta-basta. Hindi pangkaraniwan, ni papalakpak, ayaw mong pumalakpak. Hindi naman yung nagpatotoo ang pinapalakpakan mo. Hindi naman yung tumatayo dito. Hindi naman ako ang iyong pinapalakpakan. Pag pumalakpak ka, pag nagpipraise the Lord ka, pag nag-hallelujah ka, pinupuri mo ang Diyos. Langit at buhay na walang hanggan. Amen? Tayo'y umawit sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. I don't need to hurt each and every Christian here. Nais ko lang mabuksan iyong pangunawa ng salita ng Diyos ay mahalaga. Amen? I have found that in this wide world there are many great people, but I saw that in their lives they are hopeless in their soul. So in Christ bids me to go to preach the gospel to the nations and to teach them to the way, to the truth that lies the door. That He of the sunshine
Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, awitin natin ito na nanggagaling sa ating puso, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi sa pasimula, siya ang Berbo, at ang Berbo ay sumasa Diyos, at ang Berbo ay Diyos. At ang Berbo, mga minamahal, ay hindi siya nanatiling salita. Ang Berbo ay nagkatawang tao, mga minamahal, at nanahan sa ating piling. At sa ating buhay, natagpuan natin ang kapayapaan, ang kaligtasan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Awitin natin muli ito na nanggagaling sa ating puso. Hallelujah. Sa mundo'y aking natagpuan, mga dakilang nilalang, ngunit sa uri ng pamumuhay, ang mga nila'y patay. Kaya't ako ay isinuho upang mag-aral sa mundo. Sa kanila'y tuturuan, sa buhay niya walang hanggan. Hallelujah, hallelujah. Sa ng araw, lamig ng hangin at ang ulan, at kahit sa tuwing ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus na bubuhay, paghinabang kung mamatay. Hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal, sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa iyong salita, Panginoong Hesus, na patuloy na nire-remind mo ang bawat isa sa amin na aming pahalagahan ang paglilingkod, aming pahalagahan ang iyong salita. Salamat, Panginoong Hesus, dahil patuloy na pinangahawakan mo ang bawat isa sa amin. Na habang kami, O Diyos, ay naghihintay sa iyong muling pagbabalik, patuloy na kami ay iyong pag-ingatan at panghawakan. Hallelujah, napakabuti mo sa bawat isa sa amin. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailangan ng tao ang bawat kaligtasan. Sa ating mga beloved bisita
na nandito sa crowd at sa ating mga beloved live webcast viewers na baguhan, kailangan ninyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailangan ninyo ang kaligtasan. Dahil sinabi ng ating dakilang Diyos na walang makakalapit sa Diyos maliban na ito ay Kanyang ipagkaloob. Mapalad ka, mapalad kayo, mapalad tayo dahil tinawag ka at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, sa ating mga baguhan, ang kaligtasan, paano natin matatamo, paano natin makukuha, makakamtan ang kaligtasan, paano tayo maliligtas? Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Hebrews chapter 11 verse 1 ang sabi, without faith it is impossible to please God. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumasampalatayang may Diyos. Napakahalaga ang pananampalataya. Ang pananampalataya, ito ay hindi natin nakikita, hindi mo nakikita. Kagaya ng hangin, hindi nakikita, ngunit ito ay ating nararamdaman. Ang pananampalataya ay siyang kapanatagan ng mga bagay na hinihintay. Ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Pananampalataya na kung tayo ay manampalataya, sumampalataya ng ating Panginoong Hesus ay namatay at nabuhay na mag-uli. Yan ang pananampalataya. At pangalawa na reglamento ng kaligtasan ay ang pagsisisi. Lahat ng tao, lahat tayo ay makasalanan. Walang kalugod-lugod sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng tao nilikha ng Diyos, ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Dahil sinabi sa aklat ng Juan, Kapitulo 1, ng talatay 12, na ang sabi, datapwat ang lahat ng sa Kanya ay nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging anak ng Diyos sa makatuwid bagay ang mga nagsisampalataya sa Kanyang pangalan. Ang mga nagsisampalataya sa Kanyang pangalan. Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, na kung ating papahayag ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal at tayo ay patatawarin sa ating mga kasalanan. Yung makalangit na pagsisisi na hindi na babalikan ang mga dating kasalanan. Ang pangatlo na reglamento ng kaligtasan ay ang bautismo sa tubig. Sinabi sa aklat ng Gawa, Kapitulo 2 ng talatay 38, ang sabi, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapalad kayo mga minamahal, dahil ibinabahagi, sinasabi sa inyo ang katotohanan at pawang katotohanan lamang na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pagbautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi po ito paglipat
ng relihiyon, kundi ito ay pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi nga, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Kailangan na ang tao ay maipanganak muli. Maipanganak sa tubig at sa Espiritu. Dahil kung hindi tayo na born again, ang sabi dito sa John chapter 3 verse 3 na hindi natin makikita o hindi tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. At ang pang-apat na reglamento ay ang bautismo sa Espiritu. Ang walang Espiritu ng ating dakilang Diyos ay hindi sa Kanya. Dahil malinaw ang sinabi sa aklat ng Roma, Kapitulo 8 ng talatay 9 na ang sabi, datapwat kayo'y wala sa laman, kundi nasa Espiritu, kung kayo'y tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Kung ating nakita kanina, ang ating mga beloved choir, na nanginginig, na ang tingin natin na kuryente ng mataas na voltahe, yan ay bautismo ng Espiritu. Yung iba naman ay napakinggan natin, narinig na sila ay nagsalita ng ibang wika, yan ay bautismo sa Espiritu. Ang Panginoon na po ang gagawa niyan sa inyong buhay, depende po sa inyong pananampalataya. Amen. Tayo pong lahat ay manalangin sa ating mga beloved baguhan, sa ating mga live webcast, viewers na baguhan. Tayo ay manalangin, sumunod kayo sa panalangin na ito. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong salita. Narito ako'y isang makasalanan, lumalapit sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang aking Diyos, tagapagligtas at hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan. Amen. Kami na lamang po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah. Amang Diyos, dakilang banal, sa makapayang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandito ang mga kaluluwa na tumanggap sa iyo. Aming dalangin, Panginoong Hesus, na patuloy na sila ay kahabagan, Panginoong Hesus, at isulat ang kanilang pangalan diyan sa aklat ng buhay at gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay dadako po sa mas healing at atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Saldi de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Dadako po tayo mga minamahal sa mas healing, mga minamahal yung nais natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito sa Hebrew 6:10 po, mga minamahal. Ganito po ang pagkakasabi, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong pinapakita sa Kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Kaya, mga minamahal, ang sabi na mahal na Panginoon, yung ating mga pangailangan, yung ating hiling, mga minamahal, let our supplication be known to God, mga minamahal. Maliwanag po yung, ito pagtitis natin yung pagmamahal natin sa mahal na Panginoon. Dito po nagkakaroon ng katugunan ng ating mga panalangin. Kaya dumalangin po tayo, mga minamahal, para po sa ating mga pangangailangan, mga minamahal.
Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa kulukan ng awa sa kalangitan, mahal na Panginoon. Na humingi po kami ng habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon. Kahabagan mo kami at abutin ng mapagpala mong kamay, mahal na Panginoon, sa pangkalatan panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Wilby Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord po. Mga minamahal, sa mga webcast viewers po, mga minamahal sa ating mga bisita, kung ano po yung ginagawa namin dito, mga minamahal, gayahin niyo po, mga minamahal, tatanggapin niyo po ang gantimpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mayroon kayong mga karamdaman, mga problema, o depressed po kayo sa inyong buhay. Nasa panganib po kayo, mga minamahal, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon ayon sa sinalita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, kung may karamdaman po tayo, mga minamahal, ipatong po natin yung kanang kamay sa ating ulo, mga minamahal, at sa kaliwang kamay po, mga minamahal, yung ating mga karamdaman, mga minamahal. Kung may kahilingan po tayo sa ating pinakamamahal pa yung dalawang kamay po, mga minamahal, na hilingin po natin sa mahal na Panginoon. Anumang klase ng mga kahilingan, ito'y pagkakalob na mahal na higit sa lahat yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yun po yung napaka-importante na kahilingan po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po, mga minamahal, lahat po ng karamdaman natin, ipatong po natin yung ating kamay, mga minamahal, sa ating mga karamdaman. Sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, aming sinasawayan lahat ng mga uri ng mga karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, karamdaman, walang kagalingan, incurable sicknesses and disease, cancer, leukemia, diabetes, anumang karamdaman, kasawat ng mighty name of Jesus, problem is solved, the mighty name of Jesus, asthma, pneumonia, anumang karamdaman, cancer, diabetes, cancer, colon cancer, kidney stone, matunaw ka sa pangalan ni Jesus, sila supposed bumalik ka sa normal, anumang karamdaman, sakit sa puso, depression, high blood gas out, the mighty name of Jesus. Hallelujah, be healed, the mighty name of Jesus. In this world, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Para po sa kapakanan ng ating mga minamahal na viewers po natin sa live-cast viewers po, maging sa ating mga bisita, mga minamahal, ang sigaw po natin ng hallelujah ng 3 bisis po, mga minamahal. Ang ibig sabihin po ng hallelujah dito po sa Revelation po, mga minamahal. Sa 19:1, ang sabi po diyan, mga minamahal, ang hallelujah daw po, mga minamahal, ay kaligtasan, kaluwatian at kapangyarihan na uukol sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Isa pong patotoo, mga minamahal, na napanood ko po sa TV, mga minamahal. Isa pong kapatiran natin na domestic helper po, mga minamahal. Sila po nag-departure, mga minamahal, sa Saudi, patungo po sila ng London, mga minamahal. At nagkaroon po ng trouble, mga minamahal, yung eroplano na sinasakyan nila. Ito po yung babaksak, mga minamahal. Kailangan nilang mag-emergency landing sa Qatar, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung nag-seatbelt na po sila, emergency landing, mga minamahal. At talaga po naguliniyanan yung mga nakasakay doon, mga minamahal, iba-ibang mga lahi, mga minamahal, kanya-kanyang tawag sa kanilang Diyos, mga minamahal. Yung ating kapatid, mga minamahal, yung tinuro ng ating beloved Honorable Pastor, kung nasa pangarib kayo, sumigaw lamang kayo ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ililigtas tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pinagbawalan po siya ng kanyang amo, mga minamahal, na magsalita, mga minamahal, sapagkat bawal nga po sa Middle East po yung magsalita, mga Pilipino, mga minamahal. Alam niyo po, hindi niya natiis sapagkat talaga pong babaksak ng eroplano, mga minamahal. Inalis niya po yung seatbelt niya, sumigaw po siya ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. Ang sabi po, mga minamahal, yung piloto, first time in my life, I see a miracle. When I hear shout, hallelujah, I see a big hand hold the plane. And he landed it gradually, sabi niya, mga minamahal. Nakita daw ng piloto, mga minamahal, nung narinig niya ang pagsigaw ng kapatid natin, isang malaking kamay ang umawak sa aeroplano, mga minamahal. At inalanding niya ito sa Qatar, mga minamahal, ng dahan-dahan. Kaya napakadakila, mga minamahal. Makapangyarihan ang salitang hallelujah, mga minamahal. Kaya tayo po, sumigaw po tayo ng 3 bisis ng hallelujah
at sa puso po natin yung ating kahilingan ay tinanggap na po natin maging sa mga viewers po, mga minamahal. Pagpalain po kayo na mahal na Panginoon. Sumigaw po tayo ng 3 bis na haleluya na pagtatagumpay sa mahal na Panginoon at sa ating lahat na makanyang anak sa pangalan ni Jesus. 3 bisis po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Lord, thine is the kingdom, the power, the glory, the great honor to the worthy to be praised. Yours forever and ever. Praise the Lord po. Dadako po tayo mga minamahal sa announcement po natin. Dadalhin po natin iniibig na ating beloved Elder Alvin Reyes po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Purihin po ang ating po pinakamarapeng susiman. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga announcement. Amen? Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamarapeng Jesus. Ang pastoral house po mga minamahal, amen, ay open na open po mga minamahal sa mga nais. Amen. Mag-alay po ng ayuno. Amen. Pumunta lamang po dito po sa pastoral, mga minamahal, amen. Laging bukas po ang gate, mga minamahal, amen. At pwede rin po tayong maki-join, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, amen. Magsisimula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali po, mga minamahal, amen. At sa tuwing araw, sa hapon po, alas 4 hanggang alas 8 po. Maki-join po tayo, mga minamahal, amen. At tuloy-tuloy po, mga minamahal, amen, ang ating pong banal na gawain, amen. Ang ating pong regular na gawain ay tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, amen. At dito po yan idinadaos, mga minamahal, sa address po ng 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road, amen. Tuwing araw po ng Miyerkules, alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday night overnight worship, mga minamahal, amen. Kaya't magsimula ng alas 9 ng gabi at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 3 o alas 4 po ng hapon, mga minamahal, amen. At ang ating pong Bible study po, mga minamahal, amen, ay sa lugar na po ng Barangay Baldog. Malapit lamang po yan sa Barangay Tubag, mga minamahal, amen. Sa mga nais dumalo po, mga minamahal, amen. Maghayo po tayo, mga minamahal, amen. Samahan niyo po kami, mga minamahal, amen. Maghayo po, amen. Tuwing araw po ng Martes, amen, alas 3 hanggang alas 5 po ng hapon, sa lugar po ng Barangay Baldog, mga minamahal, amen. Katabi lamang po ng St. Albert School, private school, mga minamahal, amen. Katabi niya lamang po, mga minamahal. Sa harap po may bakanting lote at yung unang bahay, yun po, mga minamahal, amen. Libatiki, mga minamahal, hindi pa po kilala sapagkat bagong lipat lamang po ang iyong abang lingkod, mga minamahal, kami po ay nangungupahan doon, mga minamahal. Libatiki Residence po, mga minamahal, amen. Araw po yan ng Martes, amen. At meron po tayong counseling, mga minamahal, sa nais magpa-counsel. Lumapit lamang po tayo sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboyer, at sa ating pong beloved sister, Ate Bainsier, mga minamahal. Amen. At mag-follow up po tayo, mga minamahal. I-follow up po natin lahat po ng ating mga minamahal mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, hindi na po natin nakakapiling, mga minamahal. Amen. Sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Share and follow, mga minamahal, yung ating pong Facebook live streaming. Amen. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron din po tayong YouTube channel, JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Mag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel. I-click po ang notification bell upang lagi po tayong updated sa bago po, mga minamahal. Amen. Manood po tayo ng ating programa, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, TV program, araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 ng madaling araw po, PTV 8 po yan, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay nalulupaypay, nangihina yung ating pananampalataya, manood po tayo, mga minamahal. Ang ating pong beloved parents in the Lord po ang nangangaral, mga minamahal. Amen. At meron pong lay hands after ng closing prayer. Amen. Lumapit lamang po kayo sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. At kabilin-bilinan ng ating pong beloved parents in the Lord, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Nalalapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ipagtrabaho po natin yung ating kaligtasan na may takot at panginginig, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen. At daluhan naman po natin, mga minamahal, yung ating pong Bible study. Amen.
talagang magsikap po tayo, mga minamahal. Amen? Tayo po ay mag-share, mga minamahal. Amen? Magbunga. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at tayo may sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon.